Hello mga kamamshi! So today's video, magmumukbang tayo ng niluto ko kanina. Meron tayong giniling na may kamote at carrots na may tomato. At meron tayong repolyo na may konting carrots at ginger. Meron tayong brown rice. So maglagay tayo ng ating fork na may kamote dito sa ating plato. Ay, oo. Kempang kasi. May magulo akong kasama, pasensya na. Lalagay rin tayo ng ating gulay na repolyo sa gilid ng ating plato. And then, syempre, pag mukbang, hindi pwedeng hindi tayo magkakamay. Masarap magkamay, mga moms. Hello, kain tayo. I forgot to pray. Kami sana sa pang-araw. Sana po itong pagkain ito ay kami dito sa kain po. Nauna muna yung subo bago sa pray, no? Kaya na po. Kain po tayo. Yung imumukbang po na tayo, ilalagay ko sa na-upload ko na rin po sa YT yung paano pagdating ng just 5 minutes. Kain po tayo. Napolyo. Ate chắc một gạt tí đi. Tại ông chịu rồi. May magulo po akong kasama dito. Ang alaga ko nandito. Kamang kumakain. Tabi ko siya. Ayaw magpatalo. Lagi niyang pinupuna pag ako po kumakain na nakakamay. Bakit daw ako nagkakamay? Meron naman daw chopstick at saka kutsara. Hindi daw ba madumi yung kamay ko? Yun lang yung sinasabi. Siyempre tayong mga Pinoy. So yun tayo minsan nakakamay. Siyempre hindi naman tayo social-social, di ba? Baka lang tayo sa mahirap, mga moms, di ba? Siyempre dito may kanya-kanya silang traditional kasi. Hindi sila hilig magkamay. Hindi sila marunong yatang magkamay. Always chopstick ang gamit nila. So isang araw, magmumukbang tayo na naka-chopstick. Nakasama yung alaga ko. Ang sarap nito mga ma'am, subukan nyo. In just 3 minutes, makakapagluto na kayo. Sa simple lang na makakita nyo sa inyong kusina lang. Basta may stock lang ang freezer nyo. No need na po humanap ng o bumili pa ng mamahaling mga ingredients. Basta simple lang at alam mo yung diskarte sa pagluluto. Pasok na pasok ka dun sa banga, mga moms. Harap. Subukan niyo po. Ito na. Ang laki doon kasi ng repolyo. Hautsula. Pag di mo siya sinabayan,
Parang ang lungkot-lungkot niyang kumain. Tapos sinabayan mo naman, ang dami niyang daldal. Kasi ipinipare niya yung pagkain niya. Siya daw nakaganon. Tapos ako daw nakakamay. Diba? Ang sarap tayo magkamay. Feel na feel mo yung pagkain. Pag naka-chopstick ako, parang hindi ako nabubusog. Hindi ako talaga nabubusog, mga moms. Alam mo ng mga amo ko dito, syempre sa Asian, kula dito ako sa bansang Taiwan. Limit lang karaniwan pagkain nila sa rice. So ako naman, limit lang din. Pero syempre, feel na feel ko, Pilipino tayo eh. Feel na feel ko yung pagkain ng ganito, yung nakakamay tayo. Oh, di tamang oka na eh. Sarap kasi ng kamay, di ba? Nipil mo yung tayong mabubusog ka. Oh, kaset sa'yo. Sarap. Ang sarap talaga. Subukan nyo, try nyo. Hindi wa khao khắc cụ không? Khai được. Kwento na naman siya. Bao tăng áo đại mà anh chặt tiêu không? Dạ, dạ. Ano? Narinig niyo ba siya, mga moms? Daldan niya. Ha? Kumain. Siyempre, inom tayo ng water. Đi nãy kêu con quanh chủ đề nhé chủ đề không? À khi chủ đề nhé cha nè không? Anh rồi cô khá bị thanh sĩ. Kaya siya. Makwento yung alaga ko, mga moms. Gini-daily vlog ko siya. Pero ngayon, karaniwan kasi, na-upload ko yung mga cooking. Ngayon, maybe isang upload ko yung everyday na ginagawa ko sa kanya. Mag-upload tayo. Ang sarap kumain, mga moms. So ngayon ubusin natin tong ating repolyo na niluto. Kasi yan siya pwede tomorrow. Siyempre gulay is life. Sabi nga naman. Sarap ang gulay. More in Asian, more in Taiwanese. Gulay is life sa kanila, mga moms. Dito ko lang sa amo ko, natunan yung pagkain na maraming gulay sa isang hapagkainan. Con chả đất nghe nghe đi ăn ấy thì chả được ít thứ người. Hồi cha ra, hồi cha. Awan cái ta bộ bộ đồ đây bộ Magulo yung aking bộ alaga. quà đây. Yan yung kukumpleto ko nakain ko. Harap. Thì chết được quả có không mà đi chết được quả Puso. à puso thì
So mga mams, hanggang dito na lang ang aking mukbang. Thank you sa pagsama sa pagkain ko. Kahit may magulo akong kasama. Thank you for watching mga mamsi. See you in the next vlog. Bye! Mwah!